Hello guys, good morning. Meron tayong titikman na dish ngayon, yung tinda ng Curry Nation. Punta tayo dun yan para i-review yung malupit na chicken curry na tinda ng Curry Nation. Puntahan natin. Okay guys, tara, let's go. Interesting kasi yung dish ng mga Indians. So naalala ko kumakain kami lagi ni Kenneth, yung pinsan ko, na yung channel niya nga pala is Ken Motov, search nyo na lang. Okay, so maganda rin yung content niya. So kumakain kami lagi ni Kenneth dun sa may Vanas. Sobrang sarap ng food, Indian food. Okay guys, nandito na tayo sa place natin. So iniisip ko, gumawa na lang ng pita bread kasi masarap kainin yun sa pita bread. So iniisip ko gumawa, kaya lang wala pa akong yeast. Yun o. Pre, thank you. Okay guys, nakuha na natin. Okay guys, ito yung ano natin, ito yung in-order natin sa Curry Nation. Okay. So, ayan siya. Grabe. So, gagawin natin, meron akong pita bread dito. Ito yung nabibili lang sa Robinsons. Ayan, okay. So, gusto ko rin gumawa nito, pero walang oras eh. Kaya ito lang muna. So, ito yung perfect na partner dito sa chicken curry. Okay. So, tikman natin. So, ang ano niyan, procedure niyan is yan siya, tapos sasawsaw natin ito. Tapos sobrang sarap. Tikman natin ito. Itong karne. Lagyan natin. Patayin ng pita bread. Tapos lalagyan natin ito. Lagyan natin ang ayan. Sarap guys. Tama-tama lang yung anghang niya. Hindi na-overpower yung buong dish. Okay, so perfect siya kainin pag malamig o kaya
gabi, ganyan. Sarap kainin to. Tapos, masarap siya, tama lang yung timpla. Yung sauce niya, masarap talaga. Feeling ko masisimot ko to eh. Tapos yung chicken niya, sobrang lambot. Tapos, yung juice nandun pa din. Kumbaga, hindi siya overcook. Ayan. So, sarap. Ito. Patay nung. Ito. Sarap. Guys, try nyo to. Curry Nation, hanapin nyo sa Facebook. Curry Nation. Okay, so dito sa link, magbibigay ako ng link dito sa baba. Okay. So, thank you. Guys. Oh, guys, yung nakakalungkot lang dito, naubos na eh. Paubos na siya. Kapag order kayo nito, dalawang order. Lalo na walang pita bread.